Good morning guys. Meron tayo ditong daon ng sili, malunggay, at nagkatay tayo ng nipid na manok guys. Ano, nagkatay tayo ng isang inahin at sibuyas, bawang, luya. Papaya ang ilawak natin guys kasi lagi na lang tayo sa sayuti. Yan ay papaya naman ang ilagay natin sa tinola. Yung ano yan guys, yung inahin natin yan guys. Kakatay, anin pa yung tatay rin. Pinakita ko lang sa inyo guys kasi bawal naman ipakita yung pagkatay. Yan guys, ang ating lulutuin ngayon, tinulang natin na manok. Yan guys, sarap ng sabaw nito guys. Maya na lang guys. Yan guys, bisa na tayo guys. Bawang. What? Kunain natin yan guys, si bawang. At yung bawang sa luya. Yung luya pala guys. Mali. Pastilan. Luya muna at bawang. So weird. Yan guys, Magluto tayo ngayon ng tinulang nitib na manok guys. Nagkatay tayo ng isang piraso para may pang-ulam tayo. Masarap na sabaw. Yan, ayan natin yung sibuyas guys. Yan guys, sabaw pa lang, sarap na yan guys. Kasi ang nitib na manok ay masarap sa tinola. Yan. Yan guys, Yan, lagay na natin yan guys. Ang ating manok. Yan. Yan guys, ang bango. Sana all. Yan. Dito guys, masarap sa manok yung native. Yes! Kasi ngayon guys, ang laging ulam na lang natin ay yung 45 days. Ito guys, walang tatalo dito sa manok na native na to. Talagang masarap yan guys, malasa. Guys, lagyan natin ng tubig. Guys, kaya na yan. Guys, gulong-gulo na siya guys. Alisin natin ang takip guys. Yan guys, Yan ang tinola native. Guys. Lagay na natin guys ang papaya guys. Yan. Yan. Talagang nung araw talaga. Nung wala pang sayote, papaya talaga nilalagay dito. Kaya malunggay sa mga tinola. Guys, lagyan na natin guys ng paminta guys para pagkulo niya magano na siya dyan. Lagyan natin ng cube guys para lalong lumasa ang ating tinulang manok. Yan guys. Yan guys. Yan guys, ating takpan muna guys para kumulo na siya guys. Yan guys, tingnan natin guys. Kulong-kulo na siya guys. Yan guys, ang bango niya na guys. Yan.
Niluluto lang natin guys yung papaya guys para mailagay na natin yung daon ng malunggay at daon ng sili. Yan guys, oh. Magtinula tayo ngayong araw ngayon guys. Tinolang manok na nitib. Yan. Recipe ng Bicol. Tinolang manok na nitib. Guys, lutuin lang natin guys yung papaya guys. Ano? Sabaw pa lang guys. So, naninilaw na siya guys. So, yan. Pag ganyan kaya ang luto nyo guys. Ano guys sa tingin nyo guys? Hindi ba mapaparamihan tayo? Diba? Oh. Kahit guys, nagda-diet kayo guys. Pag natikman nyo ang lutong tinulang nitib. Mapapa-underize kayo sa sobrang sarap mga guys. Nice. Yan mga kamix. Ating takpan muna para maluto na yung papaya. Guys, oh. Guys, oh. Tingnan natin guys kung luto na yung papaya. Yan. Grabe guys, oh. Ang bango na ng luto natin. Tinula. Yan. Madung matigas-tigas pa guys ang ating papaya. Kailangan pa natin ng kunting kulo guys. Pero yung manok guys, bata pa naman yan kaya madali pa yan lumambot. Yan. Guys. Ang sarap ng ulam na naman natin guys. Tinulang manok. Yan o. Yan guys o. Ang sarap guys. Atay at laman. Yan. Ganyan guys ang luto lang dito sa atin. Sa Bicol. Simpleng luto lang tayo guys. Yan guys o. Okay, tuloy-tuloy na natin to guys. Haba lang tayo ng video. Kasi hindi pa gaanong luto ang ating papaya. Guys oh. Guys, lagyan natin ng ano guys, magic. At lagyan natin yung ating pampasarap na malunggay. Yummy! Yan guys oh. At yung daon ng sili. Yes! Yan guys. Yan ang pandiin dyan guys. Yung lawak natin. Malunggay at daon ng sili guys oh. Yan guys oh. Maglagay tayo guys ng patis. Yan. Tingnan natin guys kung sakto na sa panlasa ang ating niluluto guys. Guys, sabaw pa lang guys. Sarap na. Talagang
Mapaparami na naman tayo ng kain ito guys. Sobrang lasa ng sabaw guys. Sarap. Nice. Yan guys, kunting mikos-mikos na lang natin guys to. Luto na naman tayo ng tanghalian guys. Yan guys. Hanggang dito na lang ang aking munting vlog. Maraming salamat po sa inyong suporta at panonood sa aking mga ginagawang video. Mag-iingat po kayo lagi. Saan man po kayo nandoon. At huwag niyo pong kalimutan mag-like and share and subscribe na rin po. At pakipindot na rin po ang ating notification bell para po updated po kayo sa aking mga ginagawang video. Hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Bye-bye! Ingat po kayo palagi. Jesus love you po. Bye-bye!